Alright. So may client tayo kanina mga kaibigan, pero ang problema ko, hindi ko na on yung microphone ko. So nagsasalita ako dun sa video, pero, pero hindi pala nakasaksak yung microphone ko. Pero makikita nyo dun sa video, mga kaibigan, kung ano yung ginagawa natin. And ang pasyente natin kanina, Epson L5190, can't feed paper, and kapag ka nagpiprint yung owner, bumabalibag, parang maingay daw, libag, parang ganun siya. So, ang gagawin natin, ang main focus natin doon mga kaibigan, will be the lower roller feed. Kapag ka napudpud na kasi yon, nasa na ba yun? Yan. Ito yon, napalitan na natin siya. Buwabalibag kapag ka nagpiprint or kumakain ng papel, hindi makakain ng papel na maayos, ito yung problema. No? Given to sa lahat ng mga printers. Pwede rin namang spring, baka mamaya na na binat na. So, kapag kapudpud na to, itong rubber, hindi na talaga siya makakain ng papel ng maayos. So, meron tayong video, pasensya na, kasi wala ng audio yon. Pero makikita nyo doon kung paano i-solve yung problem by replacing this part. Pwede rin lang namang palitan tong rubber na to, pero why replace pa kung magkano lang din naman ang diferensya? Why not mag-brand nyo na lang? Okay? So, yun. Samahan nyo ako mga kaibigan. Epson L5190 can't feed paper. Bumabalibag kapag ka nagpiprint or kumakain ng papel. Maingay. So, let's do this mga kaibigan.